SM City Naga. May binili tayo, tinignan tayo dito, may tinignan tayo. Pauwi na kami. Ayan. Dati dito ako nagtrabaho. Dati ako dito stockman sa department store. Ayan. Dati nagtrabaho ko dito. Tsaga lang talaga sa trabaho. Sa mall. Pero good naman. Katulong yun sa family. Ito yung papasok dito sa sa employees entrance yan. Dadaan kayo dito sa dito ako dumadaan dati. Sa ito, papasok mo sa trabaho. Ayan. Ayun. Tsaga na ako dito nung ako nagtatrabaho ako. Dito ako naman nagtrabaho dati sa SM. Ayun. Ito yung sa gilid, parkingan to. Parkingan. Parking space. Parking space yan. Ayun. Ako nagtatrabaho dati sa mall na to. Yung 2017. Una natin yung tricycle natin. Ito yung employees entrance. So, diyan pumapasok yung mga empleyado na SM sa Naga. Ito tayo. Napag-init. Natin yung tricycle natin. Tricycle natin. Si Octotrike ko nandito. Kasama natin. Kaya mamaya naman. Peace out.